Yup! Magandang araw mga kateban. Ngayon magagawa tayo ng request ni Pepito Silverio na dinner roll. So, si Mrs. ang gagawa kasi may laro kami ng basketball ngayon. Tapos, mamayang hapon naman, opening ng 40 and above na Auckland Friendship Cup. Yup! Hey, Teban! Yeoooph! Yo! Go, go, go! Yup! Bago natin umpisan yung ating dinner roll, gusto ko muna magpasalamat sa mga bagong subscribers natin. Meron na naman mga private subs, pero salamat kay Jenny Lee Di Maano at kay Yuri Bublu. Kay Yuri. Yup! At salamat din kay Alex Andales kasi tinry niya yung leche puto natin. Nagustuhan daw nila. Salamat, Alex. Yup. Yup! Ito ang ating ingredients para sa ating dinner roll. Let's start making our dinner roll using a bread maker. So this is the container from the bread maker. So we'll just add all our ingredients together. So let's start with the dry ingredients. Let's start with the yeast. Flour, salt, sugar, water, and butter. This is a softened butter. Joink. Then, ilalagay na natin siya sa ating bread maker machine. Yup! And then, we'll use number 16 sa ating bread maker for dough. And then, start. Yup! 1 eternity later. Talagang sticky siya. Maganda na ganito ka-sticky kasi talagang malambot yung bread natin. Ayan. Gawin lang natin siyang bilog and then ingo. Ayan, bilog na siya. And then set aside sa ating baking pan, and then ilalagay natin siya sa oven na may warm water kasi winter ngayon dito kaya hindi mapapalamig mapapaal sa outside, kaya sa oven natin gagawin. Ito na ang ating na-roll na mga dough para sa ating dinner roll. Yup! Ayan, nilagay na natin siya sa oven para sa ating pagpapaalsa. So, mga 1 hour siguro. So, check natin after 1 hour kung umalsa na ang ating dinner roll dough. Yup! 1 hour later. After 1 hour, let's check our dinner roll dough. Ayan, umalsa na siya. Maganda na yung pagkakaalsa niya. Ayan. Let's prepare our egg wash para i-brush sa top ng ating dough. Tapos saka natin isasalang para i-bake na. Yup! To prepare our egg wash, we just need 1 egg. Ayan. And i-beat lang natin siya
na parang pang scramble. Yan, ready na siya. So, i-brush na natin siya on top of our dough. Pwede rin naman yung milk lang ang gamitin natin, fresh milk or evap. Pero mas light ang magiging color pag na-bake na. Ang egg wash naman, it's parang golden brown ang kulay niya pag naluto yung ating dinner roll. So either way, it's still good. It's still okay. It's either to use egg or milk. Few inches later. So, lahat na ng dough natin, na-brush na natin ng egg wash on top. Yup! Now, we'll just wait for our oven to be preheated. And then, bake na natin siya. Yup! Yeoooph, o ayan, after na may egg wash yung ating dinner roll, so pwede na natin siyang i-oven for 170 degrees Celsius, 13 to 14 minutes until it's maging golden brown. Yeoooph! A few moments later. Yup! Luto na ang ating dinner roll.